na po ng ating gobyerno ang mga barko ng China na namataan sa dagat na sakop ng Kalayaan Group of Islands sa West Philippine Sea. Pareho po yan sa panawagan ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na suportado rin daw ng Amerika. Nakatutok si Chino Gaston. Kahit nagain ng diplomatic protest ang Pilipinas, hindi pa rin daw umaalis ang mga barko ng China sa Julian Felipe Reef na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa mga litrato mula sa Maritime Patrol ng AFP Western Command kahapon, makikita ang mga kulay asul at puting barko na nakakumpol malapit sa bahura. Kinumpirma ni AFP Chief of Staff General Serilito Sobihana na may 183 na mga fishing boats ng China ang namataan sa lugar. Dati nang sinabi ng mga maritime experts sa Pilipinas at ibang bansa na ang mga barkong ito ay bahagi ng Chinese fishing militia, mga barko ng militar na nagpapanggap na ordinaryong mangingisda. Ayon sa Maritime Law Expert na si Greg Poling ng Asia Maritime Transparency Initiative, ito na ang pinakamaraming fishing militia na nakita nilang nagtipon sa West Philippine Sea. Dapat daw i-document ang mga ganitong insidente at itulak ang pagpataw ng economic at diplomatic sanction laban sa China. Sa bagong panghihimasok ng China, naniniwala si UP Professor Jay Batong Bakal na may binabalak na naman ang China sa pinag-aagawang teritoryo. It's like a show of force. There are ready resources that they can draw on uh, in terms of ships. May worry din siguro na China is preparing to occupy. Pero ayon sa AFP, hindi raw ipapadala ang mga barkong pandigma gaya ng mga bagong billing frigates at iba pang warships. Labag daw ito sa protocol na ginagamit sa pinag-aagawang teritoryo. Pag nagpadala tayo doon ng gray ship, it may militarize. The situation on that particular area can may also trigger uh, them sending their uh, navy vessels which sinasabi nga natin will uh, probably escalate the situation. Sabi ng palasyo, kakausapin na raw ng Pangulo si Chinese Ambassador Huang Xilian. Meron po tayong uh, malapit na pagkakaibigan. Lahat naman po ay eh, napag-uusapan sa panig ng mga magkakaibigan at magkapitbahay. Ayon sa spokesman ng Chinese Embassy, batid daw nila ang posisyon ng Pilipinas. Pero git nila na bahagi ng China ang Julian Philippi Reef o New Asiao kung tawagin nila. Itinanggi din nilang may Chinese fishing militia at nananatili lamang daw ang mga barko doon dahil sa masamang panahon. Ang Embahada ng Amerika nagpahayag din ng pagkabahala sa mga barko ng China. Sinusuportahan daw nila ang panawagan ni Defense Secretary Delphine Lorenzana na i-recall ang mga barko at ang diplomatic protest ni DFA Secretary Teddy Boy Luxin. Ginagamit daw ng China ang maritime militia para manakot ng ibang bansa na siyang nakakaapekto sa kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Ilang buwan na raw nakaangkla ang mga Chinese boat na dumarami ang bilang kahit anuman ang panahon. Patuloy raw ang pagsuporta nila sa Pilipinas na pinakamatagal na kaalyado ng Amerika sa Asia. Chino Gaston Nakatutok, 24 Horas.